gagawin pa nila akong sinungaling. Di patayin ng Diyos ang mga sinungaling. Amen. Tingnan niyo po, mayroon pong nangyari diyan sa lugar na yan. Nagpatotoo, ang sabi niya, maminamahal, ako'y nagtatapat. Binibigay ko ang aking 10 bagit handog. Itong sinabi ng ating binasang talata, na pagbintahan niya, nagbintas siya ng lupain. Ngayon, maminamahal, nagtanong ako doon sa mga naatasan doon, nagbigay ba talaga? Yung pala, hindi nagbigay dito. Nagbigay daw pala sa Baguio City. Di ang sabi ko, di pinagpala ang Baguio. Dito sila kumakain ng pagkain espiritual, ang Baguio ang tumatanggap ng kanilang mga pagpapala. Di ngayon, maminamahal, wala pang 1 linggo yata. Binangga sila ng tricycle o ng single. Patay yung bumangga sa kanya. Yung kanilang pinagbintahan, kulang pang binayad doon sa sila lang binangga, sila pang nagbayad. Nakita niyo maminamahal, ang mahal na Panginoon, sila nang binangga, tapos sila pa ang nagbayad doon sa bumangga sa kanila. Siyempre, namatay yun. Pagkatapos yung kanila pong mga ari-arian, yung kuliglig na sila sa kanila, na impound, kung hindi pa tinulungan ng ating kapatiran na nagtatrabaho sa kapulisan, maminamahal, hindi mailabas yung kanila pong mga ari-arian na yan. Nakikiusap. Tingnan niyo po. At hindi lang nangyayari yun minsan. Mayroon po nagpatotoo. Minsan sa pulpito, ang sabi niya, ako'y nagtapat, nagbigay ng aking 10 bagit handog. Biglang umupo. Akala nila natutulog lang. Dinala nila sa city, sa municipal health office. Maminamahal, pagdating doon, dead on arrival. Hindi tayo pwedeng magsinungaling sa pulpito. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Kaya ito po'y aral para sa ating lahat. Bakit isinulat itong parting ito? Bakit maminamahal talagang ipinangandakan talagang gawin ito ng mga Kristiyano? Ang sabi ng banal na kasulatan, to prove the sincerity of your love. Upang patunayan kung totoo mo ngang iniibig ang ating mahal na Panginoon. Kung iniibig mo, sabi nga ng ating matagpagpaliwanag dito, wala na tayong pakialam saan man napupunta yung ating ibinibigay ng may katapatan dahil recorded na po yan sa ating mahal na Panginoon. Remember, mayroon pong sinabi ang Biblia, mayroon pong Book of Remembrance. Ibig sabihin, gaano man kalaki, gaano man kaliit, ano mang ibinibigay mo, hindi nawawala yan. Kaya sa mga kapatid natin, maminamahal na nagbibingi-bingihan dito, tayo po yung nagbabaliwala dito, hindi na kami nagkukulang. Nasa sa inyo na po ang pagpapasya, katulad ni Ananias at ni Sapphira. Ang bungakala natin, buhay na buhay tayo, pero ang ating palang spiritual na kaluluwa ay nakabulid na sa dagat-dagatang apoy. Tayo pala maminamalay, patay na sa ating spiritual na buhay. Buhay ka nga, pero ang iyong spiritual na kaluluwa ay naghihingalo na. Para maagapan yan, sumunod tayo sa kalooban ng mahal na Panginoon. Ibigay po natin ang pag-aari ng mahal na Panginoon. Remember, 10 bahagit handog ay pag-aari ng ating napakabait na Diyos. Yan ay banal at wala tayong kapangyarihan diyan. Hindi natin pwedeng ilingid. Magbigay ka lang ng 10, bahala ka na sa handog. Magbigay ka lang ng handog, bahala ka na sa 10. Hindi po pwede yan. Magkasama po palagi 10 bahagi at handog upang tayo po'y pasaganain, pagpalaing lubos ng ating pinakamamahal na Panginoon. At alam na po natin yan, tinuturo na sa atin na i-times lang natin ang point 2. At para sa ating kaalaman, ang sabi ng Ebanghelista, ng ating mahal na pastor, ng huling propeta sa ating kapanahunan, ating dearly beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, ang 20% giving, maminamahal, is just for the new ones. Sa mga baguhan lamang yan. Kung matagal ka ng Kristiyano, nagadadagdag ka na, nasa 25% ka na, 30% ka na, 40% giving ka na, this is but a reminder. Nire-remind ko po kayo, nagre-remind tayo palagi sa lahat ng mga mananampalataya. Kung tayo po yung makatiyak, maalpasan po natin itong pandemyang ito. Magtatagal pa ito, maminamahal. Kaya kailangan dito ang maging matapat na mga Kristiyano. Dahil kapag matapat ka, sa gitna ng mga krisis, patuloy kang paliliwanagin ng ating mahal na Panginoon. You will shine. Amen. Ikaw ay makikilala talaga. Talagang makikita talaga ng lahat na pinagpala kang lubos. Dahil sa kabila ng pandemya niyan, iniingatan ka palagi ng mahal na Panginoon sa mga karamdaman. Inilayo ka sa pandemyang yan. Pasaganain ang lahat ng iyong hinihipo. Hinihipo na yung kamay, pasaganain
Sabi nga ng Biblia, sisiksikin, diligligin, apawan ka, overtikan ka na masaganang pagpapala, gawin kang ulo, hindi ka gawing buntot. Lahat yan ay mangyayari sa iyo kapag ikaw ay maging matapat sa pagbibigay ng iyong ikasampung bahagi tandog. Narito po ang ating beloved Elder Brother Saldi de Guzman upang ipagpipray na po yung ating pagkakaloob at yung iba ay tinutulog-tulugan, pero alam ko po, naririnig ninyo lahat ng aking paliwanag. Pagpalain po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Dumalangin pa tayo mga mga. Dakilang Diyos, mapagpala naming Ama, banal Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kami po ay nagpupuri, papasalamat sa ito ng itong mahal na Panginoon ng pagbibigay namin kaputandog na yung lubos na kinalulukdan, mahal na Panginoon, upang ibalik ang iyong pag-arit, handog ng pag-ibig mula sa aming pusong may kagalakan, mahal na Panginoon, upang kami makapanumbalik at pagpalain sa lahat ng bagay, mahal na Panginoon. Basbasan at pagpalain mo po, mahal na Panginoon, ayon sa iyong pangako, mahal na Panginoon, sa lahat ng iyong mga anak na matatapat, mahal na Panginoon. Nabubuksan mo ang isang dungawan sa langit at ihulog mo isang pagpapala na walang sapat, silid, kalalagyan, siksik, liglig at umaapaw, mahal na Panginoon. Pangako mo din, mahal na Panginoon, sasawain mo lahat ang uri na mananakmal sa aming buhay, mahal na Panginoon, nagtatakip na maraming kasalanan yung mga anak, sapagkat nagagamit mo ang iyong mga anak sa pagliligtas ng maraming kaluluwa, mahal na Panginoon, higit sa lahat, sa kaligtasang buhay na walang hanggan, sa piling mo, mahal na Panginoon. At patuloy mong kausapin yung mga anak na hindi pa tumatalima sa yugtong ito, mahal na Panginoon, tamna ng pananampalataya, kagalakan mo sa yugtong ito upang lahat ay pinangako, biyaya, papala, pag-iingat, pagliligtas mo, mahal na Panginoon, sumalahat ng iyong mga anak hindi mapasaloob ng sumpa, malaganap sa mundong ito, mahal na Panginoon. Pangako mo din, mahal na Panginoon, sa lahat ng iyong mga anak na kaloob mo na trabaho, ay pananim, mahal na Panginoon, bawat nahipo ng kamay ng iyong mga anak, gagawain ulo, hindi buntot, mahal na pagpapalain sa lahat ng bagay, mahal na Panginoon. Habagan mo din po yung mga anak ko lang trabaho, pagkakitaan, pagkaluban mo po, mahal na Panginoon, sa imalang kapamaran man, upang lahat ay yung mga anak magigamit ko sa dakilang mong layunin ng pagpapalaganap ng iyong banal na salita sa buong sangkatauhan, mahal na Panginoon. Upang lahat, mahal na Panginoon, makaalam ng katotohanan ng iyong banal na salita na may dakilang pag-ibig, kapangyarihan, katotohanan, kapayapaan, kaligtasan, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, sa itong ito sa pangkalatang panalangin po ng aming beloved Honorable Pastor Will Distada Almeida. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Praise Hallelujah. Glory to God. But this I say, which
generator kaysa sound. Anak. Vines. Lakasan pa tong sound natin dito dahil mas malakas pa yung generator kaysa wala nga ako narinig. Kainli lang. At tayo po minamahal ay magising ng totoo at narito na po tayo sa critical na oras. Hinihiling ng mahal na Panginoon isang oras. Amen. Tarimi, sabi ng mahal na Panginoon, magising kayo, magunat-unat kayo sa likod kung talagang inaantok tayo. Huwag nating tulugan ang pangaral ng mabuting balita. Tayo po natin tumayo upang magbigay galang sa salita ng Diyos. Dahil po natin pinagpalang mangaral. Narito po ating beloved elder, Brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Palakpakan mo natin ang malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po. Beloved ordained preacher ko, Boboy niyo. Amen. Tayo po'y manalangin sa ating pinakamamalapang Jesus. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, lubos-labis po kami umalapang Diyos, nagpupuri pasalamat sa katatapos na yugto. Hallelujah, na aming pananambahan ay pinagpala at pinilangisan mula sa mga papuring awitin, joyful, solemn sa mga buhay na patutuo na inihag ng pinagpalang mga anak sa pagbibigyan aming kasapong pahagit andog, susi ng pagpapala sa mga papuring awitin, alay sa iyon mga pinagpalang mga awit sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan, iyong ipinadama, ibinuhos ang iyong matamis at banal na presensya sa iyong Santong Espiritu, nagbigay kagalakan sa aming mga puso at narito po kami umalapang Jesus sa pag-aaral ng iyong banal na salita. Subalit bago po kami umalapang Jesus, hallelujah, dumako sa pag-aaral ng iyong banal na salita, kami po ay lubos-labis nagsusumamo, hallelujah, nagpapakumbaba, nagsisisi, lalo ng iyong abang lingkod, sa lahat po ng aming mga pagkukulang, saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban, patawarin mo po kami, umalapang Jesus, hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugo mago sa krus ng Kalbaryo. Sa ganing akin, umalapang Jesus, wala po akong magagawa, sa iyo lamang po kami umaasa. Hallelujah. Bigyan mo po kami, o bigyan mo po ang iyong banglingkod ng wisdom, knowledge, understanding. O malapeng Jesus, hallelujah. At buksan mo po, o malapeng Jesus, hallelujah, ang pangunawa, ang kaisipan ng mga tagapaginig. O malapeng langisan mo po ang iyong banglingkod, ang iyong salita. Ikaw po maglagay sa aking mga labi ng aking sasambitin, o malapeng Jesus, at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarang pangalan, pinakamamalapeng Yesu Kristo. Aming sama-samang sinasaway, pinalalayas, lahat ng mga uri ng hadlang, demons of unbelief and doubt, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus. Amen. Sa kapaintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy niya. Amen. Ako pinagpapaabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay sa ating pong napakabait na pinakamamalapang Jesus po. Amen. Ang hari ng mga hari. Amen. At Panginoon ng mga Panginoon, isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pinakamamahal na Yesu Kristo. At atin din pong pinapaabot ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, the time prophet of our loving God, sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law, to the whole Almeda family. At lagi po nating inaalala mga minamahal, mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin, ang ating pong dearly and beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear, sa mga beloved elders po na kapiling po natin, beloved choir, beloved instrumentalist, sa mga beloved pastoral worker na pinangasiwaan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy. Amen. Katuwang po ating pong beloved Sister Auntie Vine, maging sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong live streaming, YouTube, Facebook. Meron po tayong mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa gawain natin pinakamamalapang Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. At narito po tayo mga minamahal sa pag-aaral ng salita ng ating pinakamamalapang Jesus. Amen. Ating ihanda yung ating pong mga gagamitin, yung ating notebook, ballpen, ating pong Bible, mga minamahal. At atin na pong ating pong basahin, mga minamahal, ating pong pambungad,
na teksto, mga minamahal. Amen. Aklat po ng Lucas 12:5 at Salmo 145:19 at Ecclesiastes 8:13, mga minamahal. Amen. At kung wala pong magbabasa, praise the Lord. Kindly po. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Lucas 12, ang talata po ay 5. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Datapwat ipinagpapauna ko sa inyo kung sino ang sa inyo'y katatakutan. Katakutan ninyo yaong pagkatapos na pumatay ay may kapangyarihang magbulid sa impyerno. Tunay na sinasabi ko sa inyo, siya ninyong katakutan. Amen. Salmo 145:19. Ako na pong magbabasa. Amen. Kanyang tutuparin ang nasa nila na nakatatakot sa Kanya. Kanya ring didinggin ang kanilang daing at ililigtas sila. Ecclesiastes 8:13. Ngunit hindi ikabubuti ng masama, ni hahaba man ang kanyang buhay na parang isang anino, sapagkat siya'y hindi natatakot sa harap ng Diyos. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus. Amen? God bless po sa ating pong Bible reader. Ating dakilang Diyos magpala sa kanyang banal na salita. Atin lamang pong ulitin, mga minamahal. Amen? Yung ating binasa kanina, ang ating po munang pamagatan, mga minamahal, whom you shall fear. Sino po ang dapat katakutan, mga minamahal? Amen? Datapwat ipinagpapauna ko sa inyo kung sino ang inyong katatakutan. Sino po ba ang dapat nating katakutan? Sa ating mundong ginagalawan, mga minamahal, amen? Dito po sa sanlibutan, tayo na sa sanlibutan, subalit hindi po tayo taga sanlibutan, amen? Ang mga tao, mga minamahal, amen? Ang ating mga kababayan, mga minamahal, punong-puno ng takot ang kanilang mga puso. Bakit, mga minamahal? Sa pandemic, mga minamahal, amen? Sa COVID-19, sa bagong variant, Delta variant, mga minamahal, amen? At sunod-sunod ang talagang yung iba tinatamaan, yung iba nagkakasakit, mga minamahal, amen? At hindi alam kung ano ang gagawin, mga minamahal. Amen? Dahil sa paglala ng sitwasyon, marami ang tinamaan, maraming kaso, mga minamahal. Amen? Ay nagbabalak ang gobernador ng Pangasinan na mag-lockdown, mga minamahal. Amen? Sa Maynila, lockdown na po sila doon, mga minamahal. Amen? At dito rin po, mga minamahal. At nung September 1 nga po, mga minamahal, September 1 sa akin pong pinagtatrabahuan sa Bayambang Malasiki, dahil nga po sa fake news, mga minamahal, amen? Dahil sa takot sa kanilang puso, mga minamahal. Yung iba, hindi takot sa COVID-19, hindi takot sa Delta variant. Ang iba, takot mamatay sa gutom, takot magutom, mga minamahal, amen? Kaya't nung Miyerkules, mga minamahal, sila'y talagang nag-panic buying, mga minamahal. Panic buying, mga minamahal. Amen. Ano ang kanilang unang binili, mga minamahal? Mas inuna pinila, bumili ng maraming alak, mga minamahal. Alak, mga minamahal. Hindi yung kanilang pangangailangan sa araw-araw. Alak ang kanilang binili, mga minamahal. Amen. At talaga ang tao, mga minamahal. Amen. Ay natatakot mawala ng sustento yung kanilang bisyo, mga minamahal. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord, mga minamahal. Amen. Subalit, sabi ng ating nabasa, sino ba ang ating dapat katakutan, mga minamahal? Ang COVID ba? Ang iba't ibang variant ng COVID? Ang mga tagutom? Mga kadalamatian, pagsubok, mga minamahal, amen? Yung anumang klase ng virus yan, mga minamahal. Subalit sa ating nabasa, ang sabi ng ating nabasa, datapwat ipinagpapauna ko sa inyo kung sino ang inyong katatakutan. Amen? Ang ating katatakutan ay yaong pagkatapos na pumatay ng pisikal, mga minamahal, amen? Ay may kapangyarihang magbulid sa impyerno.
ito po ang dapat nating katakutan, mga minamahal. Walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Amen? Tunay, sinasabi ko sa inyo, siya ninyong katakutan. Amen? Palakpakan po muli natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Kahit ang mga tunay na anak ng Diyos, mga minamahal. Amen? Taga Jesus Miracle Crusade International Ministry, may takot sa ating pinakamamalapang Jesus. Amen. May takot sa ating pinakamamalapang Jesus. Kahit yung mga nangyayari sa paligid, mga minamahal, amen. Normal na yan para sa mga tunay na anak ng Diyos. Hindi na nila yan ikinakatakot, mga minamahal, amen. Sapagkat yung kanilang kinakatakutan, yung ating kinakatakutan ng taga Jesus Miracle Crusade International Ministry ay makagawa ng kasalanan, mga minamahal, amen. Kasalanan na hindi ikalulugod ng ating pinakamamalapang Jesus. At ang ating kinakatakutan, mga minamahal, amen, ay yung mawala sa atin ang kagandahang loob, yung mawala sa atin ang matamis at banal na presensya ng ating pinakamamalapang Jesus. Amen? Sabi ng Salmo, mga minamahal, yung mga taggutom, yung lahat ng ating pangangailangan sa gitna ng pandemic, yung mga yan, hindi natin dapat ikatakot, mga minamahal. Amen? Salmo 145:19, Kanyang tutuparin ang nasa nila, mga minamahal. Amen? Kapag sa ating pinakamamalapang Jesus tayo natakot, hindi sa COVID-19, mga minamahal. Amen? Huwag kang matakot sa COVID-19, mga minamahal. Amen? Huwag ka rin matakot na hindi magpabaksin, mga minamahal. Amen? Bakit, mga minamahal? Amen? Yung ating Diyos, mga minamahal. Amen? Yung hindi kayang ibigay, mga minamahal. Amen? Yung kaligtasan, yung baksin, mga minamahal, yung baksin na yan, mga minamahal, ginagawa lamang tayong experiment, mga minamahal. Amen? Pinagsasanay, mga minamahal. Amen? Maya't maya, may iba't ibang lumalabas ng brand name ng mga mga minamahal, J&J, yung mga Sinovac, mga minamahal, AstraZeneca, at iba't ibang klase pa, mga minamahal. Yung iba, may side effect, mga minamahal, yung AstraZeneca. Pag tinurok yan, mga minamahal, merong blood clot sa iyong ulo, sa iyong utak, mga minamahal, amen? Sa iyong dibdib, sa iyong puso, mga minamahal, amen? Sapagkat, mga minamahal, sapagkat yan po ay ginawa, mga minamahal, upang pagsanayan ang tao, mga minamahal. Gawing experiment, mga minamahal, amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapang Jesus. Amen. Yung iba, ginagawang requirements kapag hindi ka nagpaturok, aalisin ka sa trabaho, mga minamahal. So, bali sabi ng ating nabasa, huwag kang matakot dyan. Matakot ka sa ating pinakamamalapang Jesus. Amen? Na kapag nawala ang ating pinakamamalapang Jesus sa ating buhay, isang bagay ang nawala. Malaking bagay, mga minamahal, ang iyong kaligtasan. Amen? Sabi ng ating nabasa, huwag kang matakot dyan, mga minamahal. Kanyang tutuparin ang nasa nila na nangatatakot sa Kanya, mga minamahal. Sa mga natatakot sa ating pinakamamalapang Jesus, ano ang nasa ng ating mga puso sa oras na ito, mga minamahal? Amen? Ang iba, mga minamahal, amen? Ano ang nasa? Yung masuplayan, yung ating pangailangan, mga minamahal, amen, sa araw-araw. Subalit hindi na po yan problema, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Sapagkat, mga minamahal, sa mga patuto pa lamang ating na mga minamahal na kapatid, napapakinggan, mga minamahal, amen? Sa kalagitnaan ng pandemic, mga minamahal, amen? Sapagkat may takot sa Diyos, mga minamahal, amen? Hindi sila pinagkukulang ng ating pinakamamahalapang Jesus. Sobra-sobra pa, labis-labis na pagpapala ang ibinibigay sa kanila ng ating pinakamamahalapang Jesus. Bakit? Sapagkat may takot sa ating pinakamamahalapang Jesus. Amen? Kanyang tutuparin ang mga nasa nila. Lahat ng ibig mo, lahat ng iyong hilingin sa ating pinakamamalapang Jesus, sapagkat ikaw ay may takot sa Kanya, ibibigay ng ating pinakamamalapang Jesus. Amen? Kanya ring didinggin ang kanilang daing at ililigtas sila.
Ito ang nais ng mga taga-sanlibutan. Ito ang nais ng mga tao sa mundo, mga minamahal. Amen? Yung may Diyos na didirig sa kanila at magliligtas sa kanila na sa oras na sila'y dumaing, mga minamahal, may Diyos na handang tumulong sa kanila, mga minamahal. Amen? Yan ang wala sila. Subalit dito sa Jesus Miracle Crusade, yan ang meron tayo. Amen? Ang Diyos na handang makinig at magligtas sa atin na sa oras na tayo tumawag, nandyan lagi ang katugunan ng ating pinakamamalaking Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalaking Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Ang ating beloved kapatid, ang patotoo, mga minamahal. Amen? Ang ating beloved kapatid, wala siyang tahanan. Silang mga pamilya, walang bahay, mga minamahal. Ang meron lamang sila ay inuupahan lamang. At ang trabaho ng ating beloved kapatid, mga minamahal, amen, ay ang dahilan, hindi siya nakakadalo sa gawain ng ating pinakamamalaking Jesus, mga minamahal, amen. Subalit, dumating sa kanya ang takot sa ating pinakamamalaking Jesus. Sabi niya, mga minamahal, nais kong dumalo sa gawain ng ating pinakamamalaking Jesus. Nais kong dumalo, nais kong ipakita ang aking pagmamahal sa iyo, mahal na Panginoon. Kung ang aking pagre-resign sa trabahong ito upang ako'y makadalo ng 3 beses sa iyong banal na gawain, gagawin ko upang maipakita ko ang aking takot at pagmamahal sa iyo, mahal na Panginoon. Nag-resign, ating beloved kapatid, mga minamahal. Amen? Nag-resign at patuloy na dumalo sa gawain ng ating pinakamamalaking Jesus, hindi pa nakakabayad sa upa, mayroong isang kapatiran na hipo, nagbigay ng 2,000, mga minamahal. Amen? 2,000 pesos, mga minamahal. Ang ating beloved kapatid nito ay talagang gustong maging finest choir, mga minamahal. Amen? Kompleto na siya ng fasting, kulang na lang uniforme upang siya makaawit sa ubasan ng ating pinakamamalaking Jesus, mga minamahal. Amen? Ano ang kanyang ginawa, mga minamahal? Yung 1,000, bagamat siya may pangangailangan, bayad sa upa ng bahay, mga minamahal, amen? Hindi niya ibinayad. Ibinigay niya sa gawain ng ating pinakamamalaking Jesus, amen? At yung 1,000, ipinangpatahi niya ng kanyang uniforme bilang finest choir, mga minamahal. Amen? Tingnan niyo ang kahalagahan, mga minamahal. Amen? Ng pagiging mga awit, ng merong katungkulan, mga minamahal. Amen? Na hindi dapat iwanan ng mga tunay na anak ng Diyos, mga minamahal. Amen? Nandyan, mga minamahal, nung siya'y nagpagamit sa ubasan na ating pinakamamalaking Jesus, amen? Pinalaya sila, mga minamahal. Hindi nakabayad, mga minamahal. Amen? Pinalaya sila. Bakit, mga minamahal? Sapagkat ang ating dakilang Diyos, meron palang ibinigay sa kanila na bahay at lupa. Amen? Pagpapala galing sa ating pinakamamalaking Diyos. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalaking Diyos. At yung kanyang trabaho, mga minamahal, na iniwan niya, mga minamahal, dahil sa paglilingkod sa ating pinakamamalaking, sapagkat siya may takot sa ating pinakamamalaking Diyos, pinalitan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Binigyan siya ng negosyo, mga minamahal. Amen? Yung kinikita niya, triple pa doon sa kinikita niya doon sa kanyang trabaho. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalaking Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Ngunit sa mga hindi natatakot, mga minamahal, sa ating pinakamamalaking Jesus, sabi ng Ecclesiastes 8:13, hindi ikabubuti, mga minamahal. Amen? Kapag wala kang takot sa ating pinakamamalaking Jesus, hindi mo ikabubuti yan, mga minamahal. Amen? Sapagkat mismong Bible ang nagsasabi, mga minamahal, hindi ikabubuti ng masama ang kawalan ng takot sa ating pinakamamalaking Jesus. Amen? Naglingkod ka sa Diyos, pagkatapos ikay tumalikod, mga minamahal, hindi ka na mabuti sa paningin ng ating pinakamamalaking. Sapagkat ang mabuti sa paningin ng ating pinakamamalaking Jesus, yun ay ang patuloy ka sa paglilingkod sa ating pinakamamalaking Jesus. Amen? Sinasabi, ngunit hindi ikabubuti ng masama, nihahaba man ang kanyang buhay na parang isang anino, sapagkat siya'y hindi natatakot sa harap ng Diyos.
Kapag may takot ka pala sa ating pinakamamalapang Jesus, mga minamahal, amen, mahaba ang iyong buhay. Amen. Hahaba ang iyong buhay. Kabaligtaran sa mga walang takot, mga minamahal. Hindi hahaba ang kanilang buhay. Tingnan natin ang nangyayari sa ating panlibutan, sa mga sanlibutan. Amen. Tingnan natin ang nangyayari sa ating mga paligid, mga minamahal. Amen. Ang ating mga kababayan. Amen. Talagang kahabag-habag ang kanilang kalagayan, mga minamahal. Amen. Sa kagustuhan na humabang kanilang buhay, nagpabaksin. Amen? Nagpabaksin, mga minamahal. Amen? Imbis na humaba pa ng 2 taon, 3 taon, mga minamahal, pagkabaksin, lumipas lamang ang 1 linggo, mga minamahal, nawalan ng buhay. Malakas pa yun, mga minamahal. Amen? Sapagkat mismong Bible ang nagsasabi, hindi ikabubuti ng masama. Amen? Sapagkat hindi hahaba ang kanilang buhay sapagkat walang takot sa ating pinakamamalapang Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Ang dapat nating katakutan, walang iba kundi ang ating pinakamamalapang Jesus na may kakayanan, ibulid sa dagat-dagatang apoy ang ating kaluluwa. Amen? Sinasabi ng ating nabasa, ang atin lamang katatakutan, ating pinakamamalapang Jesus. Amen? Wala nang iba, mga minamahal. Amen? Subalit, bakit dumarating sa atin ang takot sa mga ibang bagay, mga minamahal? Amen? Dito po sa Bible, mga minamahal, si Prophet Elijah, mga minamahal, medyo mahaba. Ako na lamang po ang magbabasa, mga minamahal. Amen? Si Prophet Elijah, mga minamahal, amen, propeta ng Diyos, man of God, mga minamahal, amen. Maraming himala na sa pamamagitan ni Prophet Elijah, mga minamahal, maraming himala ang ginawa ng ating pinakamamalapang Jesus, amen, sa bansang Israel, mga minamahal. Narayan yung nag-decree na magkakaroon ng tagtuyot, mga minamahal, amen. Magkakaroon ng tagtuyot, mga minamahal. At si Haring Ocozias, mga minamahal, ay nung siya ay nahulog sa kanyang higaan, mga minamahal, siya ay nagkasakit, mga minamahal, amen. Hindi niya hinahanap ang Diyos, wala siyang takot sa Diyos, mga minamahal, amen. Wala siyang takot sa ating pinakamamalapang Jesus, mga minamahal. Ano ang kanyang hinahanap, mga minamahal, amen? Si Beelzebub, mga minamahal, ang Diyos ng Ekron, mga minamahal, amen. Kahit ang ating pinakamamalapang Jesus, mga minamahal, nagalit sa haring ito, mga minamahal. Amen?